Ito po ang nangyari pagkatapos ng bagyo. Naputol ang aming mangga. Bubong, nasa baba na. Bibidyo-bidyoon ko. Grabe. So, eh. Ada yang bubung nih. Ito ang aming school. Kasada, di na madaanan. Yung bubong niyan nandito sa baba. Lilipad na. Yan ang daan, daling ng gubat.
Mong yara, way documentation na ni o liman media dyan. Mamaya may nabidyo dyan, bukay ka. Oo, sa Ate Lino. I-video mo rin. Yung pamay, itasmay, liyero. Mata ka naman ka. Hanapin mo! At paglayin mo naman ba? Ay, ako nga po siya doon. So let's forget the past. The fear of life.